tao. Marami ng tao sa Baler. Come and visit. Nilak mo yung motor, ate Ke? Oo. Ano siguro mahuhuli? Ano nang walang face mo? Wala yan. Pinuna ka na ko. Kahit na tayo, ano? Oh, Baler, Baler, Baler. Daming tao sa Baler. Traffic. Oh. Pandemic is end. Napakaraming turista. Ito yung simbahan? Pero dahil ka makakapag ano ngayon sa simbahan. Maraming tao. Itong bracelet eh. Ay, nagpo-procession na. Ha? Hindi. Come and visit in Baler. Hindi, yung matanda. Dati lang nga. Oo nga. Ayan na yung mga penitensya. Ate, kaya na may tulog po. Dito ka na nga. Mag-aalo na yun. Ate Ke, kaselfie nga ako nung mga ano, Alin? nung mga penitensya. Oo. Kasi dito mamaya. Para i-upload lang ako mamaya. Si Benis. Na kay mama. Pag yun nawala ka. Nakalimutan na. Bakit na nga mawala yung talaga? Come and visit Baler, Aurora, Holy Week.
Naghuhulihan sila. Kasi ang sinusundan nila yun, oh. Ano yung nagbabago? Akala ko tinatlang ko. Ay, andyan pa. Kahit pa si Kuya. Ba dyan sinasadyang sugatan? Pinagputasan, ay iniiwan ng bayan. Dito kayo, uy. Binubusan na ano. Oo, baka pag sinasadyang sugatan. Konti lang siya. Wala na. Tatlo lang. Konti lang siya. Nung walang pandemic. Wala na. Sa atin may Wait lang. Ah, marami pa sila. parang doon sila uminto sa Ayan sila, oh. Kasi mag-ano pa sila dun, oh, sa ano. San Sincero. Guys, sipag mo yan. Kanina pa yan. Ay, si Kuya, ano to? Yung rihasa. Takot pa kami noon matalsikan ng ano yun. Kasi kapag natalsikan ka daw makasalanan. Bata kami noon. Sabi yung aga kami nila mama napunta doon sa Los Angeles. Nabili pa yung pala. Oo. Wala na ata. Sana sama-sama na sila dito. Dito ka. Tayo sa inyo.